Hello guys! Once again, this is Lovely Jan Vlogs at kung bago ka sa aking channel, ako po ay gumagawa ng mga video tutorials para po makatulong sa ating mga maliliit na YouTubers at mag-grow tayo dito sa YouTube. So guys, for today's video ay tuturuan ko kayo kung saan tayo pwede at paano tayo magda-download ng music na maaari nating gamitin sa YouTube na hindi tayo makaka-copyright. Okay, ano nga bang kalagahan hindi tayo makaka-copyright sa pag-upload natin ng ating video content? Okay, hindi tayo mapapansin ni YouTube guys kapag karamihan ng ating ina-upload ay copyright. At isa pa, kung sakaling ma-monetize ang iyong channel, ang iyong kikitain ay mapupunta doon sa musika na ginamit mo kung sino yung may-ari nito. Mahalaga kasi kay YouTube guys ang paggawa ng authentic at original content. Kasama rin dyan guys yung music na inyong ginagamit. So kaya nga si YouTube ay nag-produce ng mga music na maaaring gamitin ng mga YouTubers for free. So ano pang hinihintay natin guys? Let's go to the video tutorial. Okay guys, nandito na tayo ngayon sa ating mobile phone. Okay, papakita ko ngayon kung saan natin pwedeng kunin or i-download yung mga no copyright music and sound na pwedeng gamitin sa ating YouTube videos. Okay, first guys, ay kailangan natin pumunta sa ating browser dito sa ating mobile phone. So, para sa akin, ang ginagamit kong browser ay ang Google Chrome. So, kung anong browser ang ginagamit nyo, dun tayo magla-login para sa ating YouTube channel. Okay, first, tara po sa Google Chrome. Click natin yan. Okay, so nasa Google na tayo ngayon. Pupunta tayo sa ating channel. Magla-login tayo sa YouTube. Okay, since naka-login na ako dati, click natin yung ating channel. Okay, so nakikita nyo guys, nandito na tayo sa ating channel. So, i-zoom in ko lang para makita ninyo kung saan yung next step natin. Okay. Next step guys, ay pupunta tayo sa ating profile. Ito, click natin yan, yung ating profile pic. Okay, so may lalabas dyan guys. So, ang click natin dito ay yung Creator Studio. Okay, click natin guys. So, ngayon, nandito tayo sa ating Creator Studio. So, i-zoom ulit natin guys para makita ninyo. Okay, pupunta lang tayo sa ating left pane at hahanapin natin yung word na Create. Okay. Click po natin ng Create. Okay, as you can see guys, napunta tayo sa ating audio library. Ayan. So, zoom natin. Okay. Under audio library ay may makikita tayo dyan na free music and sound effects. Okay. Pag-aaralan natin isa-isa yung features ng free music muna. Okay, sa free music guys, ay may makikita tayong genre, mood, instrument, duration, and attribution. Okay, so sa genre, pwede kayong pumili dyan kung anong gusto ninyong hanapin agad na genre ng music, pwede na. So pag click natin yung genre, may mga options tayong makikita dyan. Okay. Pwede natin yun guys. Okay. So, halimbawa, ang pinili nating genre is for R&B. So, click natin. Mag-play tayo ng isang music, guys. So, pag play niyo yung music dyan, guys, mapapansin nyo, mayroon nakalagay na you're free to use this song in any videos. So, full yan, guys. Pag dinownload nyo, all free. Nothing to do with it. Wala na kayong gagawin pa. Magagamit nyo na siya na hindi kayo makaka-copyright. Okay, paano i-download ngayon yan? Okay, so may nakikita tayong arrow dito sa gilid. Okay, pag click nyo yan guys, na-download na. Tapos yung na-download nyo, syempre pupunta na sa inyong music library ng inyong device. Okay, bakit in-emphasize ko kanina tong you're free to use this song or any videos? Kasi meron mga songs dito guys na free siya, available siya to download for free. Kaya lang, ang gagawin natin, kokopyahin natin yung kanyang description para i-recognize yung owner ng music.
So, copy lang na siya sa ilalagay natin sa description ng ating video. So, at this point in time, itong na-click natin ay walang ganun. So, free siya. No? Okay, meron yung dito. May kasama siya. So, wala. Free lahat ito. Wala tayo. Okay. Next, punta naman tayo sa mood. Check natin. Okay, try natin sa romantic. Okay, mag-play tayo ng isang music dyan, guys. Hanap tayo. Okay. Okay, free to use pa rin itong this song. Free to use this song. Free to gamitin sa inyong video. Okay, post natin. So, download. Kung gusto nyo i-download, download nyo. So, try natin click itong bago. Itong free pa rin siya. Okay. So, yun guys. Next, the instrument. Okay, pwede dyan. Acoustic guitar. Try natin. Okay, yung click natin. Okay, so kung medyo matagal, ayan na. Or free. Okay, sa duration, ganun din guys. Kung anong gusto nyo, kung gaano kahabang music yung kailangan nyo, nandyan yung mga available time, no, na pwede nyo gamitin. Okay, sa attribution, nakalagay lang naman dyan kung not required or required. So, try natin yung required. Pag click natin yung required, wala naman. Okay, not required. Okay, lahat. So, lahat yun not required, wala siyang attribution. Okay, next. Pupunta tayo ngayon sa sound effects. Okay. Ang sound effects, madalas gamitin natin guys kapag ganito yung mga stickers na i-enter or funny ones or kung gusto nyo bigyan ng tunog yung mga text ninyo, ginagamit natin yan. Ano. Okay, try natin mag-play ng isa. So, may category naman dito guys. Ito. Category. No. Para mahirapang maghanap. Pwede na rin kayo mag-search dyan. Okay, try natin. Andyan na for horror, if you want. May water, may alarm, may animals, cartoon. Try natin sa cartoon. Okay, then let's play one. Ito. Cartoon boobing. Ayun din. Tapos na yun. Ay, mag-play. Okay, try. Tagal lang. Matagal yung internet ko, guys. So, kita nyo? So, free yung sound effects na yan. Free in YouTube. So, no need na pumunta kayo sa ibang channel to download. Kasi mismo sa inyong YouTube channel, sa audio library ni YouTube, ay meron ng available na kayo may hirapan pa. Ayaw mag-play. Okay, mahina yung internet ko, guys. So, yeah. So, ganun lang kadali. Pag nagustuhan nyo na, click nyo lang yung arrow. Pwede na ma-download yan as many as you can, non-stop, unlimited. Ayan, nag-play na. Balik tayo doon. Okay. Catch na guys. So, ganun lang kadali. Pwede nyo lang magamit for free. So, yun guys. Today, natutunan nyo po kung paano mag-download ng copyright-free music and sound effects from YouTube Audio Library. Okay, so ulitin lang natin, bibigyan natin ng emphasis guys, ano. Ginagawa natin na gumamit ng mga music at sound effects na walang copyright strike sapagkat sa YouTube, ayun naman ang purpose natin and goal natin guys, diba, dito sa YouTube. Na kailangan mapansin tayo ni YouTube tuwing nag-upload tayo ng video daily, man yan, weekly man yan, pag regular tayo nag-upload at gumagamit tayo ng YouTube content natin na original and authentic. Ganun din po sa music na ginagamit natin, sound effects sa ating YouTube video, ay yun, may chance tayo ng pansin ni YouTube. Kasi ayaw ni YouTube yung nanggagaya, ganun din sa music na ginagamit natin. So, gusto niya yung sariling atin. So, ngayon, si YouTube mismo yung nag-provide ng mga music and sound effects para sa ating mga YouTubers na gamitin ng legal. So, tangkilikin po natin yung binibigay ni YouTube kasi papasaan pat si YouTube din ang kailangan natin mahingan ng pansin.
At gusto natin makuha natin yung attention ni YouTube para sa ating mga videos. So, yun guys, kung natutunan nyo yun ngayong araw nito at natulungan kayo ng video nito, mind subscribing sa ating channel, Lovely Jen Vlog. And that's it for today, guys. So, once again, this is Lovely Jen Vlog. And see you next time, mga loves. Love you all and thank you for 500 subscribers. Bye-bye!